Mas kontrobersyal. Naging kabit po ako ng contractor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sekretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening mga kabisyo. Oras natin ngayon sa buong kapuluan, 11:30 PM. Isang malamig na gabi na naman ang ating pagsasamahan at pagkukwentuhan. Tulad nga ng aking sinasabi, ito ang programang handa kang pakinggan at hindi ka husgahan. Nagpo-promote sa radyo ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. Kasama ang Basa Princess natin na si DJ Rocky Terra. At nag-iisang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Mga kabisyo, July 30, 2025, nasa kabilang linya na po natin ang magbabahagi ng Top Secrets. Yan mga kabisyo, simulan na natin ang ating programa. Magandang gabi po, ma'am. Magandang gabi po. Bakit nag-iing? Hello, ma'am. Hello po. Ayan. Naka-loudspeaker po ba kayo, ma'am? Oo. Baka pwede pong pahinaan, ma'am. Tapat nyo lang po sa tenga ninyo yung telepono. Okay. Thank you, ma'am. Loud and clear po ba ako sa inyo, ma'am? Opo. Okay, ma'am. Ma'am, tagasan po kayo? Ayoko pong banggitin yung location ko. Okay, ma'am. Pero sabi nyo nga po kanina, malapit lang po kayo sa Pilipinas. So it means Opo, nasa same ibang time bansa po kayo. Tama po ba ako, ma'am? Ano po? Ibig sabihin po nasa ibang bansa po kayo, ma'am, di ba? Opo. Okay Pero po, ma'am. same time tayo. Okay, ma'am. Gets po, ma'am. Ilang taon na po kayo, ma'am? 49. 49. Bago natin sa pangalang ano po, ma'am? Ruth. Ruth. Alright. Ruth, 49 years old. Nasa around Asia lang. Ano ang top secrets mo? Bali po, nakapag-asawa po ako ng bata pa ako. 19 years old pa lang ako noon. Pero, hindi pa po ako talaga ready nun. At hindi ko gusto yung naganap na kasalan. So, bali, parang, kasi bata pa po ako nun eh. Parang sinabi ko sa sarili ko nun na, okay lang. Kasi iiwanan ko na lang. Hiwalayan ko na lang. Hindi, kasi nga bata pa ako, hindi ko naisip na, siyempre magkakaanak kami. Hindi ko naisip yun eh. Hindi ko po talaga naisip yun. Tapos, hindi pa ako agad nakuha ng asawa ko na matagal. Hindi pa ako basta niya nakuha nun. Tapos, nagkaanak kami. Bali, kinausap ako nung kapatid kong lalaki. Hello po. Yes, ma'am. Listening po ako, ma'am, sa inyo. Go lang po. Continue lang.
kinausap ako ng kapatid kong kapanganayan na sabi niya ay, harapin ko na lang yung buhay na yun, maging maayos akong asawa kasi kasal na nga kami. Pero that time, wala pang nangyayari sa amin. Wala pa, pahirapan pa bago ako nakuha ng asawa ko. Tapos, naisip ko na baka tama yung kapatid kong lalaki. Baka nga harapin ko na lang yun. Bilang may asawa. Kahit labag na labag sa kalooban ko. Tapos nagkaanak kami after 3 years. Tapos, siguro few times lang yung time na masasabi ko na naging nagustuhan ko o pumayag ako sa bagay na ginagawa ng mag-asawa. And after that, ayoko na. Hate ko na yung bagay na yun. Sobrang hate ko na yun. Nagkaanak kami ng pangalawa. Bali parang rape na yun. Ayoko na yun. Nasasaktan na niya ako noon. Nabubugbog na niya ako noon. Kasi laging mainit yung ulo niya. Tapos, hanggang sa nang babae siya. Naiintindihan ko naman. Dahil, siyempre, kasalanan ko. Mainit ulo niya, nabubugbog niya ako. Hindi naman kasalanan niya lahat kasi kasalanan ko din kasi hindi ako naging mabuting asawa sa kanya. But sigurado ako na naging mabuti akong ina sa aking mga anak. Tapos nung babae na siya, inisip ko na I'm free. Okay na. Pero hindi eh. Kami pa rin yung pinili niya. Tapos, biglang humina. Mag-business kami nun eh. Yun yung source of income namin nun. Business, buy and sell. Ganun. Tapos, biglang bumagsak. Kasi nga, babae siya. Bali, nakipag-live-in na siya nun eh. Pero hindi ko naman kasi siya pinigilan nun eh. Bumagsak ang negosyo. Tapos, high school na yung mga anak namin nun. Nag-high school na sila. Inisip ko, hindi kakayanin. Lalo pag nasa college na sila. Kaya, umalis ako noon, 2009. Umalis ako noon, 2009. Ma'am Ruth, Middle East muna ako noon. Ma'am Ruth, gaano po kayo katagal na ito ng asawa ninyo nagsama? Kinasal kami is 1993. So, 1993. And then, nag-end po kayo. Sorry? Nag-end po yung relationship ninyo. Hindi po kami magkahiwalay. Wala po. We are not in good term, but we are not separate. Okay, gets. Ma'am Ruth, gusto ko lang din malaman, 19 years old ka nito, nung panahon na nakilala mo siya at kinasal kayo, tama po ba ako? Mm-hmm. Ma'am Ruth, paano po ba kayo nagkakilala? Ito po ba'y sapilitan na pinakasal kayo? Ito po ba ay na-in-love ka sa kanya? Paano po ba? Baka pwede nyo pong detalyadong kwento sa amin. Sige po, isa-shortcut ko na lang. Sobrang mahirap po ang buhay namin. As in, kahit isang tuka. Umalis na ako sa bahay namin. Primary 2 pa lang ako. Hanggang nag-high school ako, self-supporting ako. So matatawag po ba natin to na fixed marriage po kayo? Fixed marriage. Okay. Dahil nung time na yun, nasa college ako, nung nakilala ko siya, kasi medyo may kaya sila eh.
Hindi naman mayaman, pero may kaya sila sa buhay. Kaya akong suportahan. Sumandal ako sa kanya. Okay. Kaya hindi ko masasabi na pag-ibig ba yun? Ma'am, bago lang sa akin to, no? Yung ganitong storya na mapakinggan. At hindi ko lang din alam sa mga ibang listeners natin ngayon sa radyo kung nakaranas na rin sila ng ganito. Na meron palang tao na nagkaanak na sila. Tama po ba ako na pagkakarinig? 2 na po ang naging anak ninyo. Mm. Pero wala talagang tunay na pagmamahal doon. Minahal ko naman siya, pero hindi yung sasabihin na mahal na mahal. Yung tulad ng mga naririnig ko sa iba na I can't live without you, mga ganun. No. Hindi ko na-experience yan. Tapos na-mention nyo kanina, ma'am, sa akin at sa amin na yung pangalawa nyong anak ay parang sapilitan na lang at ayaw mo naman na talaga. Parang Ayaw ko na nare-rape po. ka na. That moment of time, I hate that things. Ayoko na po talaga. Actually po, nung ano po ako, di ba po, pag mag-abroad kayo, may psycho, may exam. Sa Yes, medical po, may psycho. Yes. Nung nasa psycho na po ako, meron dong question na about something like that. And then, the whole coupon band, isinulat ko po yung napakalaking litera na I hate is EX. Sinulat ko po yun doon. And then, tinawag ako ng psychologist sa isang private room. Dahil sinisigurado niya na matino ang pag-iisip ko. Okay po. Continue lang, ma'am. Yun, tinawag niya ako sa isang private room. Tinanong niya ako kung kasal ako. Okay, yes. Hindi ako nahipo ng asawa ko without merit. Sabi ko sa kanya na gano'n. Sabi niya, bakit? Ganun yung sinulat mo. Sabi ko, sinulat ko lang po yung nasa puso ko. Sabi kong gano'n. Tapos, ini-approve din naman po yung medical ko dahil normal naman ako. Yun po. Ma'am, sa ngayon po, nag-uusap pa rin po ba kayo nito ng asawa mo? Na-open up po ba sa kanya yung nararamdaman mo? Kasi sabi mo po, matagal na po at kamusta naman yung anak ninyo? Nasaan po ngayon? Ang mga anak ko po ay, glory to God, registered na po sila pareho. Professional na sila pareho. Opo. Eh, yung asawa niyo po, ma'am, nasaan po ngayon? Nasa amin po. Bali po, hindi na po siya healthy. Pero hindi po ako makapag-open sa kanya kasi hindi nga po kami noon, tulad po nung sinabi ko, we are not in good term. Okay. Wala po kaming pinag-uusapan na wala po. Hindi din po ako pwedeng mag-open sa kanya kasi mainitin yung ulo niya. Violente siya. Okay. Na-mention niyo po sa akin kanina, ma'am, na naging mabuting ina ka pero hindi ka naging mabuting partner. Bakit po, ma'am? Dahil hindi niyo, kadahilanan po ba niyon? Dahil hindi niyo binibigay yung gusto niya? Or may ibang storya pa po? Kaya niyo po Yun nasabi lang yun? Yun lang po. Hindi ko kayang, kasi nakasulat po yun sa Book of Ephesians. I'm born again Christian po. Okay. Born again Christian. Kaya po, nung pong nag-decide ako na, bali po born again Christian ako, bata pa ako, kaya lang po, hindi ganun kalalim yung kaalaman ko sa Bible, hindi ganun kaalalim yung pag-aaral ko sa Bible. Kaya po na, I do the repent again. At nag-aral na po talaga ako ng Bible. Nakasulat po kasi sa Ephesians yun, yung pagiging pagpapasakop sa iyong asawa. Hiningi ko po ng kapatawaran sa Diyos yun. Dahil, I try my best na mabuhay sa salita ng Diyos.
I try my best na ipamuhay ko ang salita ng Diyos, which is order sa ating lahat. Mhm. Except dun sa Book of Ephesians na dun talaga nakasalaysay lahat. Yung kung paano ka magiging mabuting asawa, pasakop ka sa asawa mo. Patawad din ako ng Diyos. Hindi ko po talaga nagagawa yun. Okay. Ma'am Ruth, Yes po. nabahagi niyo na ba lahat ng saloobin niyo ngayong gabi na 'to? Ah, tapos po, may hingin po sana ako sa iyo Ano po, ma'am? ng opinion mo. Sige, ma'am. Kasi ayoko na po, yung last po na uwi ko at pagkikita namin ng asawa ko is 2019. Hello po, ma'am. Tapos po, uuwi po ako next year. Ngayon pa lang po, iniisip ko na eh. Ano pong iniisip Gagawin niyo, ko. ma'am? Kikita ko na may asawa ko. Iniisip ko talaga po. Isip ko na. Ayoko na. Kaya lang, mahal na mahal ko mga anak ko. Ayoko magkaroon ng issue. Ayoko magulo ang isip nila. Buhay nila. Ayoko po. Kaya po, pinipili ko dito na lang ako. Sabi ko nga po sa sarili ko na, until my last breath, dito na lang ako. Kahit hindi ako magpapahinga. Kahit hindi ko naman at pagsa ng huling maligaya. Basta po, ayoko na. Ayoko na. Ma'am Ruth, gusto ko lang din malaman. Sa tagal ng panahon, bakit ngayon po naubos ang pasensya ninyo? Matagal na po. Kaya lang po, nagtiis ako, itinago ko lahat. Ayoko magulo ang mga anak ko. Ayoko magulo ang isip nila. Masira pag-aaral nila. Hanggang ngayon, ayoko magkaroon sila ng isipin. Dahil sila ang buhay ko. Sila ang kulay ng buhay ko. Opo. Sila ang dahilan. Bakit ako lumabas sa buhay? Dahil sa kanila. Ma'am Ruth, gusto ko lang din malaman. Desidido na po ba kayo sa magiging desisyon ninyo? Tingin niyo po ba ito yung ikakapayapa ng puso ninyo, ikakaayos ng pamilya ninyo? Ma'am Ruth? Hindi po. Kasi gusto ko rin namang maranasan magpahinga. Kaya lang, kung magpapahinga ako, uwi ako mag-Pilipinas, mag-for good. Makakasama ko ang asawa ko. Mhm. Nasaan ang kapahingahan? Di ba wala? Ma'am Ruth, random question lang po ito. Nasa ibang bansa po kayo ngayon, di ba? Tama ako. Oh. May iba na po ba Opo. kayo dyan sa ibang bansa? Wala po. I swear to God po. Kasalanan po sa Diyos yun. Yes po, ma'am. Gusto ko lang po Salamat malaman lang po. din, ma'am. At least nanggaling po sa inyo na wala pong third party na involved. Wala Kaya din nyo po wala po. naiisip yung mga ganyang bagay. Dati po, kasi po, di ba, nakikita mo sa mga buhay sa mundo. Nakikita ko sa buhay sa mundo, lalo dito. Nag-attempt ako. Kaya lang, laging nandyan ang Panginoon sa likod ko. Lagi niya akong hinahagupit. Mhm. That time na gusto kong mag-attempt, kasi sabi ko gusto kong maranasang maging masaya. That time na gusto kong ganun, kaya lang hinagupit agad ako ng Panginoon. Hinagupit niya ako, talagang ayaw niya ako mapunta sa impyerno. Doon ako, nag-repent. Nag-repent ako. And then, start nung mag-repent ako, tinutok ko sa kanya ang aking buong free time.
Ma'am Ruth, wala po ba kayo nasasabihan ng mga kaibigan, family ninyo dito sa Pilipinas ng problema po ninyo? Hmm, yung slight lang, mga kapatid ko. Ano pong reaction nila? Ano po bang payo nila sa inyo, Ma'am Ruth? Hmm, lagi nilang sinasabi na, umuwi na ako, maranasan ako magpahinga. Kasi nga bata pa ako, primary pa lang ako. Ako nagsusuporta sa sarili ko. Sinasabi nila na gano'n, kaya lang Yung about po dun sa mister ninyo, dun sa problema ninyo, ano pong sabi nila, ma'am? parang imposible naman na hindi niya maramdaman 'yun, 'di ba? Na kahit 5 years akong hindi umuwi, 'pag nagkita kami, wala lang, parang hi lang, gano'n lang. Ano pong sabi ng mister nyo sa inyo? Hindi ko siya binibigyan ng chance na magkausap kami. Mhm. Wala, umuwi ako ng Pilipinas, sinasama ko lahat yung mga yung in-laws ko, kasi umuwi ako, ini-invite ko sila lahat para madaming tao sa bahay. Mm. Nandun sila lahat, puno kami. Wala kaming chance na hindi hindi kahit gusto ko yun, hindi ko talaga binibigyan ng chance na kami lang magkausap, magsarilihan. Hindi, Dahil bakit, ma'am? dahil ayoko. Dahil ayaw nyo na Ayoko na may mga pag-usapan kami, baka mag-away lang kami, masaktan na naman ako. mm, Kasi nung last na uwi ko noon, 2019, muntik na niya kaming mapatay, eh. Dahil, siyempre nasa bakasyon ako, pupunta kami sa bahay ng nanay ko, bale sumama lahat yung mga anak ko, magkakasama kaming lahat, tapos siya lang yung maiiwan. Gagamitin namin yung sasakyan, yung anak ko ang magda-drive. mhm, Inagaw niya ang manibela, siya ang nag-drive. Pinaktakbo niya ng halos nalipad. Magkakasami kaming lahat dun, buo kaming pamilya. Takot na takot ako, nadasal ako na makarating kami ng ligtas kasi kasama kaming lahat. Sabi ko, "Lord, ay hindi ko na po alam, hawakan mo po kami, Ama." Noon naka-arrive naman kami ng safe, trauma na naman yun, panibagong trauma na yes, naman ma'am. yun, na muntik na kaming mapatay nun. Dagdag na naman yun sa trauma ko sa kanya na takot at hindi takot o ano ang ayoko na makaharap siya dahil baka mag-away kami. 'Pag nag-away kami pagbubuhatan na naman niya ako, Opo. 'pag gagamit na naman siya ng kutsilyo, mga gano'n. Takotang-takot ako, takot na takot ako. Ayoko dumating ayokong umabot sa point na gano'n, ayoko. Dahil wala akong kayang ibigay sa kanya, eh. Hindi ko kayang ibigay sa kanya ang sarili ko, hindi ko kaya. Naiintindihan mo ba ako, DJ? Naiintindihan mo ba ako? Yes, ma'am. Tama ba yun, Niyoko, nandito na lang ako hanggang may last breath. Okay lang din yung maranasan maging masaya na makapagpahinga. Huwag ko lang siya makasama ulit. I need your opinion. Ma'am Ruth, Yes po. di ba po iniinian nyo ako kanina ng opinyon? Opo. Ang tingin nyo po ba maniniwala kayo kung ano man ang sabihin ko sa inyo? I was trying.
Tingin niyo po ba makakatulong po ba ang opinion ko kung ibabato ko po sa inyo? Depends on your opinion. Kasi ma'am, ang programa po talaga namin is we listen and we don't judge culture. Pero kung talagang kailangan mo ang opinion ko ngayong oras na to, at yan ang magpapabago ng pag-iisip ninyo, ma'am, gagawin ko po. Salamat po. I really appreciate. Handa na po ba kayo, ma'am? Opo. Ma'am, base po sa aking pakikinig, sa totoo lang ma'am, bago nyo po sabihin sa akin na talagang ganyan na po pala, kabigat yung nararamdaman ninyo. Ako kanina, habang hinihimay ko po yung istorya, gusto ko pa nga pong ipayo sa inyo na pag-uwi nyo dito, sana mag-usap muna kayo. Sana kausapin mo muna po siya kahit minsan lang na magkaroon kayo ng maayos na communication. Pero ma'am, base dun sa kwento mo, na talagang sinasaktan ka na, dumating na sa point na papatayin na kayo, pati ikaw, tinutukan ka na ng kutsilyo. Siguro ma'am, kung gusto mo talaga na ng kapayapaan na, hiwalayan nyo na po siya. Gustong-gusto ko po. Ako na mismo ang magpupush sa'yo, ma'am, na sasabihin ko sa'yo na siguro it's about time, ma'am, na to realize na eto na yung right time para sabihin sa kanya. Na maghiwalay na kayo. And enough na rin kasi may mga anak na rin kayo na palaki, ma'am. 'Di ba? Tulad nga po ng sinabi nyo kanina, hindi ka man naging mabuting asawa dahil hindi mo na ibibigay yung gusto niya. Naging mabuting ina ka naman sa mga anak ninyo. I did my best. And siguro ito na rin yung time, ma'am, na para magdesisyon ka na sa pagkakakulong mo sa nakaraan mo. And until now, bit-bit mo ito dahil nandyan yung asawa mo na sinasaktan ka lang. Dapat nga ma'am, matagal mo nang ginawa na hiwalayan na siya. Ayaw po niya pumayag. Nagiging violent siya. So paano ang gagawin natin, ma'am? Sa ngayon, na pagpapasyahan mo na nahiwalayan siya, baka maging violente siya. Yun po yung unang iniisip ko. Kaya yun po yung nagpapapigil sa akin na magtiis na lang, manahimik na lang. Ganito. Ganito lang. Malungkot. Kaya nga po nung nawala yung love radio dito, nawala po almost 1 month, more than 1 month, nawala kayo. Opo. Nawala kayo nung sabay na pagkawala na yung katambal ni Tonyo Bicolano. Oo. Nawala siya. After after Easter holiday. Opo. After Easter holiday, nawala yung katambal ni Tonyo Bicolano. Yes po. Tapos nawala yung love radio. Na pag may free time ako, yun lang yung parang lalo na si Kumiki na kikinig ako doon. At least natatawa ako kaya doon sa kanila. May free time ako, nakikinig ako. Tapos nung nawala, para akong lungkot na lungkot ako noon. Mas lalo ako nalungkot noon. Tapos nung biglang nag-on air na ulit, grabe ang saya ko. Yun, ganun. Ganun lang kababaw yung kaligayahan ko. Salamat po dahil naging instrumento po ang aming programa at aming istasyon para makagaan sa araw-araw ninyo. Opo. So ma'am, balik tayo. Yes, DJ.
tingin ko ma'am kung talagang hihiwalayan mo na siya at pursiguido ka na ma'am. Ang pinaka first move na gawin mo, lumapit ka na muna sa may mga kinauukulan na ano po ba ang dapat mong gawin. Ilagay mo sa legal ang paghihiwalay ninyo ma'am. Kasi kung kayo-kayo lang, baka maulit lang din po nasaktan ka niya. At baka may magawa pa po siya na iba sa inyo. So, hanggat maaari, lumapit ka sa tamang mga ahensya ng gobyerno kung paano po ipaprocess yung ganyang bagay. Opo. At kung talagang wala na at hindi na mag-work, ako, hindi na maganda i-tolerate pa na ipagpatuloy mo yan, ma'am. At matagal ka na nagtiis. Sobrang tagal na po. Gusto mo ba, ma'am? Samahan kita, ma'am? Sa kanya? What do you mean, DJ? Samahan kita na hatid kita sa kanya, sasamahan kita, tapos sasabihin mo sa kanya na maghiwalay na kayo, ayaw mo na. Gusto mo, ma'am? Samahan kita? I really appreciate mo. Kaya lang, matadamay ka pa sa problema ko. Buti naman, ma'am. Talagang takot ako sumama, ma'am. Nagbaka sakali lang ako, ma'am. Kasi, ma'am, kung talagang isasama mo ako, ma'am, hindi ko rin alam anong gagawin ko, eh. Naglalakas-lakas lang po ako ng loob. Mahina po talaga loob ko, ma'am, eh. Hindi naman po talaga ako malakas, ma'am. Kasi ma'am, hindi ko alam kapag sinabi mo, sige nga DJ, samahan mo ako. Hindi ko po alam gagawin ko eh. Salamat, DJ. Ma'am, pwede kitang yakapin? Kung may pagkakataon lang na pwede kita mayakap, Ma'am Ruth. Yes, sir. At alam ko na Sana. walang salita ang kaya makagamot sa'yo. Ngunit I think may plano si Lord, Ate Ruth. Yes. Sabi Yes. nga dito ni Sir Diego Bandido. Sabi daw sa Isaiah 30:21, whether you turn to right or to the left, your ears will hear a voice behind you saying, this is the way, walk in it. Pag nilay-nilayan niyo po yung Bible verse na yan, na binigay po ni Diego Bandido, na DJ rin po natin dito. Opo. Paborito ko din yan si Diego Bandido. Saka si Nicole Iyala. Bago lang kayo eh, di ba? Nung mag-off air. Yes, Nung ma'am. mag-on air. Nung mag-on air, nagulat ako. Sabi ko, ba't hindi na si Rocky Tira? Ba't iba na? Yun. Yun po. Always po kami nakabukas, ma'am. Baka sa signal nyo lang po. Baka, Anyway, hindi, oh, baka ma'am. nga, hindi ko, Yes, ma'am. baka nga. Ma'am Ruth, Yes po. Overtime na siguro tayo. hindi pa naman, pero may gusto ko pa po bang sabihin, Ma'am Ruth? Oh, salamat po. Salamat sa pakikinig. Salamat sa opinion mo. Ma'am Ruth, sana Salamat. balitaan mo ako sa magiging desisyon mo. Pag umuwi nga ako, gustong-gusto ko makita si Nicole Iyala eh. Apo, ma'am. Tsaka si Diego Bandido. Yun po. Ako po, ma'am, ayaw mo? Eh, sir. Mukhang bata ka pa. Baka ikaw ay may girlfriend. Baka kung ano pang isip ng girlfriend mo, sir.
Bakit po? Bakit? Pag pumunta po ba kayo dito, magiging magkarelasyon tayo? Hindi naman po, nahihiya lang ako. Ba't naman po kayo Hindi ka nahihiya sa akin? Promise po, talagang nasabi ko sa sarili ko yun na gusto ko makita si Nicole Ayala at saka si Diego Bandido. Kaya lang hindi ko alam paano silang makakausap eh. Punta lang po kayo dito, Tapos, ma'am. Ako po bahala sa inyo. Ako po maghahatid sa inyo para makausap niyo po yung mga idolo ninyo. Ako po ang salamat magiging po. daan. Salamat po sa iyo ng sobra kasi ito yung ano ko na ito yung gustong-gusto kong i-open kina Nicole Ayala at kay Diego Bandido na wala naman akong chance eh. Hindi ko alam paano sila i-approach. But thank you so much na it's a privilege na i-share ko sa inyo. Yes, ma'am. Maraming salamat din po, ma'am. Mag-iingat po kayo, ma'am. And God bless po. Kayo din po. Bye-bye po. Bye-bye, ma'am. Salamat. Bye. Good night. Good night po. Mga kabisyo, isang kwento na naman ang ating napakinggan. Sabi ni Sir Jegso, yayakapin ka daw niya, Ma'am Ruth. Hanggang maging purple daw yung kulay mo. Pero mga kabisyo, minsan, dumarating talaga tayo sa point ng buhay natin na may tao tayong hindi naman mahal, pero dahil sa kahirapan ng buhay, dahil sa kailangan, no choice, kumbaga, ipipiliin mo na lang na magpakasal at mahalin siya ng pikit mata. Katulad ng ating top secret caller ngayong gabi na to, hindi naman niya talaga totally sobrang mahal at gusto yung tao. Nagkaanak sila ng hindi bunga ng pagmamahalan. Nasabi niya pa nga kanina sa akin, kabisyo, at napakinggan nyo na parang ni-rape siya nung panahon na nabuo yung pangalawang anak niya. Hindi nga parang na-rape siya mismo, sabi niya. And siguro it's about time na ma-realize niya na at magdesisyon na rin itong si Ma'am Ruth sa lahat ng pagtitiis niya sa sarili niya. Nakabisyo, alam ko tayo, may kanya-kanya tayong minamahal, ginugusto. At kung single ka ngayon at makakakilala ka pa lang ng taong mamahalin mo, sana yung makakasama mo, yun talaga yung taong gusto mo. Yung walang taong pumilit o hindi dahil wala kang choice. Kailangan yan talaga. Kasi ang hirap din na matulad tayo kay Ma'am Ruth na pilit niya man matutunan mahalin itong tao na to, pero hindi talaga para sila sa isa't isa. Anyway mga kabisyo, it's already 12:09 a.m. na. Nabot na naman tayo ng umaga at magandang umaga sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nakatutok ngayon sa radyo, sa TikTok, sa Facebook, maraming salamat po sa inyo. Isang mapagpalang umaga kasama ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo.
Ako po pala si Titan Jello at ito ang programang Top Secrets na handang makinig sa inyo. At nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge culture dito sa radyo. Mga kabisyo, maraming salamat sa inyo. Don't forget to like and follow ang Love Radio Facebook page na nag-iisang Titan Jello. Kaya ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.